I would offer you 650. Dagan mo. Nakita mo naman yung kuha ko mo sa isip. Dagan mo kahit round trip ticket lang, Davao, mga 20. What's up guys? Another watch, another day. We're here, brother Seri. You came from where, brother? Davao. Davao. Ito from abroad. This is a Yacht Master Thor, reference 126622. Card here. If you don't mind, how much you got it for? 1.1 nga eh. Really? Yeah, 1 year to pay. Kaya 1.1. Just assess this. Blue yun. I'm just trying to look at all the details. Mababa kasi yung amplitude eh. That has to be 270 pataas eh. Kaya winawind ko din. Sir, what coffee? Anong coffee gusto niyo? Iced coffee or The hot? hot. So it might need regulation lang. Matagal ba din nagamit to, sir? Yes. Pagka kuha ko, hindi ko ginamit. Then, kasi nga hindi ko gusto maliit eh. Ginamit ko lang ngayon, papunta dito. Katulad doon yan na ano. I'm not doubtful naman about authenticity. Yeah. So brother, how much do you want for it? 700. Hindi kaya. Brother naman, kaya gusto na tayong kita sa 650. 700 nga? Hindi kaya, brother. Honestly, the last time I got this was 630. Pakita ko pa sa'yo yung chat mo. Nakita sa... Ay, oo, kaka-upload lang nun. Diba? Eh, bago naman yan eh. Hindi kaya, brother. Malayo. Even a year, brother, 7 to 10K different. 650 dahil... 680, di ba? 680 sila. 650 sabi ko, sir eh. 680. Kasi I wouldn't get my profit here pag gano'n eh. Para mabawi ko plane ticket ko. Ano, brother? 650? Kaya na. Done. Dali. Done. Gawin natin yung kape. Gawin mo na ano? Antayin natin yung kape. Sige na, antayin natin yung kape. Mamaya na. 680 na? Hindi kaya. Brother, hindi kaya. I'm not profiting para bumili ng kotse araw-araw. Parang awa mo na. Parang awa mo na rin, sir. Kaya ako nagpakape eh. Para medyo active tayo. Magpa-update sa kanya rin. 680. Kung kaya lang, I'd shake your hands. Bakit ko pa patatagalin? Pero hindi kaya. Nakita mo na nga yung... Pinakaiingat-ingatan ko yan eh. It needs a little may mga scratches pa. Regulation kailangan, medyo kulat to amplitude was. Yeah, pero very minimal yung ano naman. Well, yes, pero may konti expenses pa. Bro, that could sit like a month or two pa. I would offer you 650. Dagan mo. Nakita mo naman yung kuha ko mo sa isip. Dagan mo kahit round trip ticket lang, Davao, mga 20. Oo. Oh. I can't. Tagdagan ko ng 5K, I still have to convince myself sa 650 of course. 655 would be my next offer then. 670 nga para maluwag na. Hindi kaya. You saw how much I got the other one. It would be just fair. 15K na lang, bro. Oh, 660. Okay. Ayaw, bro. Dagdag na ako ng 5K para sa expenses. 660. Alis na ako. Sige na. Done. 30K more than what I paid for the other one. Pero 2 years naman yung difference. So, okay lang. Compare. Bro, eto galing ng bangko. You wanna check? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 600. Brother, this is your coffee. Tama ba yung decision ko? Done deal. Okay na. Okay na, bro? Patayin mo na natin. Thank you, bro. Thank you so much. Wala nang bawian eh. Lambaw yan. Sige. Lambaw yan. Ano nga?